Gawa mo. Hello mga katatak. Dito tayo ngayon sa munting shop. Ngayon ay tayo gagawa ng mug. Ito po yung ginagamit namin app. Yun yung sinasabi namin last video. Ito yung Silhouette app. Pero ngayon, dahil sublimation tayo, ipiprint lang namin siya sa sublimation paper. This one. Papakita natin this one. Sublimation transfer paper. So, ganito, ganito yung sample niya. Para lang siyang papel. Basically, parang papel. Ganyan. So, dyan namin ipiprint yung ipiprint itong mga to na magta-transfer yung image sa mug. Hindi siya naka-mirror? May mirror na. Okay. So, ayan. Ngayon, tumutopak ang aming printer. Sira yung power button. Sira yung power button na sinasabi niya. So, pag ganyan, ginagawa niya lang is, inaayos-ayos niya lang yung saksakan, ganyan-ganyan. And everything. So, ngayon, medyo magulo ang aming bahay dahil tignan medyo naman, wala pa kaming table. Tignan mo kung saan ka lang. Sa upuan. Yan. Yung ginagawa na natin yung design natin sa mug. Ito ay ipang-give. Give ba? Give. Giveaway. Giveaway. Personalized mug siya. Yes. Ito lang, simple lang yung design niya. Pero meaningful. Uh-huh. Ayan, sabi dyan, God loves you. Tama ba? Oh, God's love you. God loves you. God loves you. Yan. Pero lalagyan pa natin siya ng... Lalagyan pa natin siya ng pangalan, each heart. Ah, sige. Pakita mo. Kasi ayun nga, personalized. Kaya, ayun. Bali, ang itatatak natin ngayon ay 21 mugs. Ngayon patatak, dahil patesting muna natin siya sa isang plain na papel, assembly paper. Titingnan lang natin kung sakto na yung laki niya. Parehas po ba yung papel sa assembly paper? I mean, parehas sila ng size? Hindi. Yung bond paper natin, short letter, yung assembly A4 size. Pero iti-testing muna natin siya dahil titingnan lang natin yung laki niya. Kung sasakto na ba sa mug. Nasaan yung mug natin? Alright mga katatak, ito na yung sample natin sa bond paper lang. Titingnan lang natin kung sakto na yung size niya bago natin siya i-print sa sabli paper. Para mamaya, tuloy-tuloy na lang yung printing. Yan. At pala isa lang puso, tinatak ko. Pero okay na rin yan. Masa yung mag natin? Ito. Tingnan natin siya mamaya dito. Oh. Ah, sakto. Sakto, 'di ba? Yeah. Sakto naman yung laki. Mm-hmm. So, dahil na natin yung laki. Bakit pala diyan mo tinatak, hindi pwede sa kabila? Kumbaga ito lang yung pinaka dominante. Dominante dahil alam naman natin mas marami yung kanan kaysa sa kaliwete. Para syempre, pag dito mo sa loob, ikaw lang makakita ng mahal ka ng Diyos, di ba? Kailangan makita nila na mahal sila ng Diyos. Amen! Di ba? Amen! Yun. Huwag mo saluhin yung pagmamahal ng Diyos. Umiinom ka ng kape, ikaw lang makaka-realize na mahal ka ng Diyos. Kaya dapat, dito yan. Yeah. Para pag may nakakita sa'yo, maalala nila na mahal sila ng Diyos. Yan. Lawan. Explanation. Okay. Alright. Mga katatak, nailapat na natin yung mga names ng mga design natin sa ilalim. Maliit lang naman daw. Bali, napa-approve ko naman na yun sa customer. At ganyan naman yung nice niya. Yan. Yan. Bali, syempre, ang pinaka-importanting part dito ay i-flip mo siya horizontally or yung tinatawag natin mirror image.
Kumbaga, babaligtarin lang natin yung design. Bakit po? Kasi, syempre, pag pinint natin yan, eh, di ba, ito, design lang ito eh, kaya hindi ko siya pilip. Isipin natin, pag ganito yung print natin, nilagay natin yan sa mag, ang nilipat na image, baliktad, di ba? Kaya piprint natin siya ng baliktad, para pag nilipat natin siya sa mag, ay tama na yung design niya. Ngayon, na print na natin kanina siya sa papel, tama naman na yung size, print na natin siya sa sabli, yung sabli paper kung saan natin gagamitin yung ito na yung gagamitin natin para mamaya sa mag. Kumbaga, kung makikita nyo, no, dalawa yung kulay na ito. Kung makikita dyan sa video, isang medyo puti at isang medyo pink. Dito tayo magpiprint sa mamuti-muti. Hindi sa mamink-mink. Huwag sa mamink-mink ha. Huwag dito. Kasi ayun yung likod eh. Ayun yung palandaan natin. Dito tayo magpiprint sa mamuti-muti. Huwag sa mamink-mink. Okay. Okay po. Okay. Print lang natin. Tingnan muna natin yung setting. Kung ayan. Ayan. Setting natin. Kung para mas maganda, itodo natin yung quality para mas malino yung print niya. Okay, print. Habang hinihintay natin yung print natin doon, syempre, titignan natin yung mugs natin kung nasa good condition ba siya. Titignan natin kung may basag or stain bago natin siya tatatakan. Yung mga mugs natin. Bakit po kailangan ng ano, quality control? Siyempre sa business natin, every mug and every print counts. Ibig sabihin, kita na 'yun eh. Kaya iiwasan natin yung reject. Siyempre gusto natin yung quality. Gusto natin quality yung maibigay natin sa client natin. Ito, mag-assemble lang ako ng isang karton. Karton ng mag. Lalagyan ko muna ng mamaya pag ginawa natin ito, tape pa natin ilalim na para iwas ulo. Pero tsaka na yan. Oo, kasi may mga packaging tape naman tayo dyan. Mamaya na lang ulit. Alright, mga katatak, nandito muli tayo. At ang next step natin ay ilalapat na natin yung design sa mugs. Pero bago yan, syempre, pag-iwalayin muna natin yung mga design. Pag-iwalayin muna natin siya. Tapos, dahil may mga printer na minsan nagkakalat, kaya ang ginagawa ko, kinakat ko na talaga yung paligid. Paligid ng... Kailangan ba sagad yung pagkakat mo? I mean, hindi like naman, that. Hindi naman ganon. Kailangan. Ayan, ginugupit natin yung gilid kasi minsan may naiiwang ink dyan na hindi natin nakikita. Eventually, pag tinatak natin siya sa mag, nagkakaroon ng itim-itim.
Ayaw natin mangyari yun. Natin. Kaya ang ginagawa ko, yung gilid niya, kinakat ko na rin para sigurado na... Ang likot mo naman? Nakat na natin ang mga design natin at ready na siya ilagay sa mag. Ang kakailanganin natin dito ay ayun nga, yung ating design. Uh-huh. Mag. Uh-huh. Siyempre, ang pinaka-importante sa lahat, thermal tape. Ano to? Thermal tape to, by the word itself, it's thermal. Meaning, hindi siya nasusunog sa init. So, hi guys. Hi guys, kailangan na natin ng tulong. Muna yan, ang gagawin natin. Oh gosh. Ipakabit natin yung design. Pakita mo sa kanila kung ano yung tsura. Ganyan lang siya, kapel. Kasi mamaya nilipat na yung... Nilipat na mamaya yung design niya papunta sa mom. Alright, nandito na tayo sa ating huling step kung saan nailatag na natin, as you can see, na lagay na natin lahat ng design natin sa mugs. Ganyan lang siya, pero mamaya makikita natin ang finished product. At ito ang gagamitin nating machine. Ang mag press machine. Kumuha lang tayo ng isang blankong papel. Blankong mag kung saan natin i-siset yung ano niya. Yung diin niya. Kasi kailangan dito maluwag. Kaya, ay masikip. Kaya i-siset natin muna. Kung gano'n siya masikip. Habang pinapainit pa natin. Ang temperature pala niya ay 180. 180 rin yung seconds ng pag-press. So, mas matagal yung mug. Matagal gawin. Pero, saan pa natin para dapat na natin. So, hintayin natin mag 180 yan? Ano na? 180. Okay. Bilis naman siya magpainit. Bali, ito na yung mga design natin gagawin. Bali, magpipress muna tayo ng isa. Kasi pag sinunod-sunod natin yan, hindi natin tinitignan. Baka hindi tama yung kulay o hindi nababasa yung sulat. Para kung sakaling may ganong... May remedyo pa. Pagka may ganong instance, mahabol pa natin. Hindi tayo masiraan ng lahat. Siraan ng bait. Lalayan, mabilis naman yung pag-angat niya. At medyo tahimik lang naman din tong machine na to, kaya siguro kaya natin tapusin to ngayong gabi para bukas madala natin. Tutunog siya pag mainit na. Tatawagin ka niya kung kailangan niya nang i-press na kung nababababa. Eh bakit 181 na? Yan na. Na. Bakit laging may... Ah, okay. Ibig sabihin niya, pag naririnig niya na yung tunog na yan, ay pwede na tayong mag-tatak.
Ito yung sinasabi ni Kuya J-Boy na bumababa yung ano. Ayan, pwede na natin siyang itata. Ayan. Nakikita niya pababa. Ay, tamaas. Ay, nako. Yan nga yung sinasabi ni Kuya J-Boy. Bumaba nga. So, mag-self timer tayo. 3 minutes. Bawal siyang maano, ma-overcook naman. Mas okay overcook kaysa sa undercook. Pero ipipress pa rin natin siguro ulit para sure. Ah, 37 na. Hindi natin alam kung tama to. So, yung una is a trial and error. Kasi medyo nagloko yung natin. Tingnan natin kung naluto siya. Ayun, luto naman. Wow, ganda. Pakita mo. Taga. Hi guys. So hi guys, habang hinihintay namin yung ating ano, tutok. Habang hinihintay natin yung mugs natin, kailangan naman